bumalik. Yorme'S, kailangan mo nang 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 bumalik. Ang pagtulong mo sa masa ay muli mong ibalik. Sa mga kapuspalad ay tunay na malapit. Ikaw ang magaling na Yorme'S. Kailangan mo nang bumalik. Ang pagtulong mo sa masa ay muli mong ibalik. At meron pang nagsabi na huwag ka nang bumalik. Don't panic, is organic. Don't panic, is organic. Kung may agila sa sur, tigre sa may norte. Pag sinabi ng Manila, teritoryo to ni Yorme. Kaya tabi sa nagsabing di na makakabalik. Don't panic, is organic, matik nang nasasabik. Walang hate, walang shit, kasi boss, why friendly. Mahal na mga tao kasi Manila ay healthy. Naka-ready, bilis kilos sa serbisyong publiko. Mga kontra halata doon lumabag na kritiko. May katibayan at resibo, kaya di mababaklas. Pandayang husay at talino na natiling malakas, gabay ng